Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Itago nyo na lang po ako sa pangalang May. 31 years old. At 5 years na kami ni Jared. Siya naman po ay 36. 1 year pa lang po kami ay kumuha na kami ng bahay sa May Tanza, Cavite. Kahit malayo man sa work namin, pero at least amin na talaga. Para na po ito sa aming kinabukasan. Siyempre, nagiging praktikal na. At balak na rin po namin magkaanak. Sabi ko nga, madali lang naman magpakasal. Basta, importante, ma-ready na namin lahat. Masipag naman po si Jared. Naging work from home ang trabaho niya, kaya rumaraket siya minsan. Tapos nagra-rider pa para pandagdag daw kita. Ang sipag, diba? Diba? Galing. Hello sa mga tamad. Taray mo. Kaso, bigla pong nagka-problema si Jared. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Mahal. Pagod na pagod ako. Grabing init kanina biyahe. O di, etong pampalawala ng pagod. Pagod nga ako. Jared ko. Bukas na lang. Tama yung kamay ko gumagapang. Papuntang puso. Nagkikiliti ako. Ano ba? Paano yung kaliti? Aray mo. Sige na. Nagkikiliti ako. Ano ba? Silipin mo nga. Natutulog na ako. Uy, tumatayo. Wala. Gamitin na. Sayang naman ang pagtayo. Sayang naman ang flag kung hindi natin gagamitin. Hindi tayo magse-ceremony. Ayaw nga. Bakit na Dali. nga ako? Dali na. Aray ko. Bitaw mo. Wala nga Ito pagod naman, na. oh. Wala na. Hindi kaya ko yan. Ako pa ba? Wala ba akong tiwala sa sarili ko? Isa pa nga. Ganun ba yun? Mahal. Ayan o, ginagapang ko na yung dariri. Aray ko. Dariri ko. Dariri. Tugudug. Ayan na ang airplane. Alam mo yun ang gusto ko, challenge. Pwede bukas na matutulog na tayo. Ano, Alas 11 na pa ako, magbiyahe pa ako. Dali, touch mo na ako, dali. Ganun ba yun? Ganun yun. Ah, na. bukas na nga lang, bawi ako, bukas pagod lang talaga ako. Naman Sorry na. Isa na lang. Bawi talaga, promise. Bukas na, promise. Puro na lang lagi na lang ganyan. Please, Oh. sarap umalis. Ano ba? Alis na lang ako. Ano ba? Huy! Ano ba Chat ko problema? na lang mga kaibigan ko. Tambay na lang kami.
Sorry na. Wala eh. Pakay ko sa sorry mo. Wala nga na. Gusto mo, samahan mo kung pa-check up na lang tayo. Okay ka? Sabado Tingin pa-check mo up ba tayo. meron kang Kaya problema ka? Oo. Kasi pa-check up na lang tayo. Sabado, promise. Talaga wala kang nararamdaman? Hindi ko nga alam eh. Baka Hindi na na normal lang. to. Natatakot din ako, no? Lalaki ako, tas walang nangyayari. Hindi gumagana. Tingin ko nga, baka nasa-stress ka. Sige, bukas pa-check up agad tayo, ha? Bukas na? Bukas agad mag-day off ka. Baka din sobrang kakarakit mo. Kaya kasalanan ko din kasi dami kong ino-order online. Parcel ako ng parcel. Baka kaya kapagod lagi. Sige, Kaya bukas, sige. bukas, mag-day off ka. Sige na. Ikaw? Ano Day trabaho off, mo? mag-leave agad ako. Magagawa ko ng paraan, ikaw pa ba? Basta gusto ko na kasi. Okay. Mm-mm. Check up tayo bukas, ha? Sorry na. Okay lang. At nagpa-check up nga po kami agad-agad kinabukasan para lang malaman na namin ang problema kung bakit hindi ginaganahan si Jared. Iho. Dok, ano pong... Maganda naman yung asawa mo. Anong problema mo? Na nga, Dok, Ayaw, Dok, ano po? Ano ba, may kailangan ba kaming laboratoryong kompletuhin? Kailangan ng lab test to. Yan, Sige po. May Pero baka po mahal, wag niyong patungan. Wala pa nga eh. Dali. Ayan. Ano po, dami Dok? naman po gagawin, di ba, doktor kayo? Sandali lang. Ba't tayo nangingialam sa akin? Ayan, dalhin mo yung magazine tapos pasok ka sa CR. Bilisan mo. Dok? Kasi kailangan nating... Bakit? Bakit may magazine? Andito naman ako Hindi pa pwede. Kung ano-ano yung tinuturo nyo. Wala naman ako tinuturo. Kailangan nga i-check up yung... Bakit bibigyan nyo ng magazine na may nakabra na babae? brochure. Andito naman ako Andito Akin naman yan ako. brochure. Ay! Andito naman ako Ako na lang. Ma'am, hindi pwede yung ganun, ma'am. Doon kami sa CR. Hindi nga po pwede. Ano to? Ginawa niyo pang hotel o klinik ko? Turuan nyo pong magkasala. Ganyan ba tinuturo nyo sa mga pasyente nyo? Nurse, halika nga, nurse. Doc! Hi, Doc! Bakit yung nurse ang gagamitin? Hindi niya gagamitin yan. I-guide mo sa CR. Dali mo. Sige na. Sige na, mahal. Ako na bahala. Para matapos na tayo. Sige, mahal, dalian mo Ingat ka dyan sa nurse na yun. Wala akong tiwala. Sir, dito tayo, sir. Ako bahala, Anong tayo? Ikaw yung... Hindi ako papasok, ma'am. Okay. Doc! Sorry, medyo matagal na. Awkward ako Ano resulta? Nakuha agad? Ay, Baka scam yan Mabilis Photocopy lang yan Dali lang yan. Print out na yan agad. Uy. Oo nga. Kaya naman pala, sir. Bakit po, Dok? Kulang yung testosterone mo. Ilan po ba dapat? Mga 12. 10 lang sa kanya So, Bakit niyo po kinuha? Baka kinuha, may kumuha naman. excuse me. Mas marami itong testosterone ko. Umaapaw pa to. Umaapaw to. Wag ako. Grabe naman po kayo magsalita. Ganyan ba talaga kayo na doktor? Doktor ako, ma'am. Ano po Wala ba? man siya May yan. dapat po bang inumin yung asawa ko? Kasi po lagi na lang siyang walang gana. Kahapon po, wala. Nung isang araw, nag-lingerie na po ako, wala din. So, sayang, Nung sir, linggo sayang. po, nagtibak ako, wala. Ayaw Uy, din. sana all. Nung Sabado po, nanood na muna kami, ayaw pa din. Pahiram na, volume 16. Dok, ano po talaga problema ko, Dok? Ganito, sir. Maraming mga factors yan. Stress. Di ba, nagra-rider siya ka mo? Oo, Dok, masipag po siya. Bukod Opo. po sa dami niya pong sideline. Dami sideline? Opo. Parehas tayo na moto sa buhay. Maintain the midline, continue the sideline. Ano ba?
Yun sa trabaho po yan. Ha? Sa trabaho po yan. Sa trabaho ko bilang doktor. Okay. Masipag po yan eh. Baka kailangan niya po bang magbawas ng trabaho? Mag-bed rest? Pwedeng ganun. Hindi naman bilis, hindi naman siya buntis, ma'am. Kasi stress o anxiety ka, sir. Kung relasyon, wala naman kayo naging problema sa relasyon. Tsaka Masaya maganda, naman sabi kayo. niyo naman po maganda ako. Tsaka yung alindog ko, di ba? Alindog sa magdamag. Okay naman Busy. po, di ba? Oo So, naman, tingin niyo ma'am. po yung talagang testosterone? Ha? Testosterone. Testosterone. Ayan. Testosterone, ma'am. Testosterone. Okay, pass. Pwede pagod din si sir, kulang sa tulog. Puyat na palagi. Tingin niyo po kakaparcel ko? Magkasing parcel lang parcel, ma'am. Kaya manawagan ako sa mga misis dyan. Kawawa naman yung mga mister nyo. Pag uwi ng bahay, may babayaran pang mga parcel. Ha? Huwag order ng order online. Tapos, di ba diabetic si sir? I-check up din natin yung sugar mo, sir. Baka diabetic ka. Tsaka may iniinom bang gamot si sir? Wala po, bata pa po ako. Di ba doktor kayo? Dapat alam niyo kung may iniinom na gamot. Hoy, malay ko ba sa asawa mo? Dito to. Yun. Kulang yung testosterone. Bakit po ang na. bata niya pang baba na ng testosterone? Testosterone, ma'am. Testosterone. May mga ganun talagang faktor. Hindi pare-pare sa mga lalaki. Ha? May mga tulad ko, matanda na, umaapaw pa rin yung testosterone ko. Umaapaw po? Di ba Busy. baero kayo? Hala! May meeting pa pala ako sa board. Pero may Board of pasyente pa po directors. kayo. Wala na akong pakialam siya. Basta ma'am, ito sir. Ayan, inumin nyo yan, ha? Para Ilang times a day po booster yan? 3 times a day. Para Sok! Ganon. Maniwala na sana kayo. Bakit doktor kayo hindi niyo alam yung adjective? Ha? Ba't di niyo alam? Hindi pa ba? Ganon pampastrong. Ganyan. Pampastrong. Fake doctor yata po kayo eh. Iba yung pinapanood nyo, ha? Basta sir, inumin nyo yan, ha? Salamat po, Dok. Sana nga gumana ito. Dok, sige po. Baka meron po kayong discount sa gamot. Ma'am, hindi ako nagbibinta ng gamot na yan. Bakit? Doktor kayo eh. Ha? O nga, no. Sayang din sa ilan nito. Basta inumin nyo yan, ha? Sige, Dok. Balik Dok, kailan salamat po po. kami balik? Pag may nangyari. Pag gumana yan, balik kayo sa akin. Sige po. Paano pag... Pag hindi gumana, Opo. balik pa rin kayo. Balik pa rin. Ayan, ininuman ko na. Sana nga gumana to. Testing. May sinabi si Dok. Anong sabi ni Dok? Ano? Pag inumin nyo yan, dapat 1 hour bago mag-ana-ana. 1 hour pa daw. Hindi daw Iwan sa sky. 1 hour daw muna. Babe. 1 hour? Oh, 1 hour muna. Ha? Sige. Makalipas ang 2 oras. Hala! Aray, tagal. 2 oras eh. Dapat 1 hour. Ang tagal mo kasi. Saan ka ba pumunta? Kasi pinatagal ko nga Wala para na. mas... Ganina, medyo gumanon siya. Tapos ngayon wala na. O di oras-oras natin inumin yung gamot. Hindi pwede 3 days. 3 times a day lang. Magkakasakit naman ako niyan. Sorry na. Ano ba yan? O sige, bukas. Sige, try natin bukas. Pasensya na talaga. Kinabukasan. Oh, mahal na ka 1 hour na. Ayan o. Hala, oo nga. Hala. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Game. Wow! May patigil! Sino ka? Konsensya. Ako yung doktor sa konsensya. Di naalala ko si Dok yung sinabi niya. Tama na daw. 1 hour daw. At least, di ba? Ayun na. Tingnan natin. Tingnan ko ah. Ayan! Parang poste ng Meralco. Yes! Let's go!
feeling ko may parte din ako, may kasalanan din ako kung bakit walang gana si Jared ay pinatigil ko po siya talaga sa pagra-rider niya. Okay na muna yung isang racket, tama na muna yung maraming trabaho, baka kasi makatulong yan para makabuo na kami ng anak. At ewan ko po pero totoo ba yung kutob ng babae? Wala lang, namurahan lang kasi ako sa CCTV sa sa Lazada. Sale kasi 12.12. Ang mura alam nyo. Click nyo lang yung link para makashopping ka. Nagbibinta ka pa! Hello mga madam ko. Yes madam, yan, mura yan madam. Ay, ako nagsilig ka na. Ibasahin mo na yung script. Nag-install po ako ng CCTV. Natuwa ako buy one, get one. At Sige na, hindi ako bitigil. Sayang raraket lang. sige na, mahal, isa lang. Magdadrive pa ako Nagigilty ako, feeling ko kasalanan ko kasi Sige na, aalis na ako, parcel ko magdadrive pa ako. Sige na, babay na. Huwag ka mag-alala. Ingat ka. Kaya ko pa to. Mainit, Bili ko ng bagong lipstick. O yan na, sabi mo, ayaw mo. Dito mo, sa sideline ka Bakit ba gustong-gusto mo umalis ng bahay? Hindi. Magra-rider nga. Sige na. Ingat! Love you! Love you. Love you! Ay, nako. Ano ba yan? Wala na ako magawa. Alam ko na. Check ko kung okay yung quality ng SD card ng CCTV. Akitin ko muna. Ipi-play ko nga dito sa laptop. Wow, ang linaw In fairness, kitang-kita yung mga ginagawa namin. Uy, walang lag. Ano yun? Rewind. May white lady ba sa bahay? Ulit. Teka. Ting alas 6? May pumapasok na babae sa bahay. Sa kusina dumadaan. Sino ba to? Mahabang buhok. I-zoom in ko nga. Di ko kilala. Sino tong baba? Ang dami niyang punta dito sa bahay. Jared! Ha? Anong babae? Anong babae? Anong babae? Jared! Ano na naman pinagsasabi mo? Alam ko na lahat! Naiintindihan ko na kung bakit ka walang gana, wala kang sakit! Ang sakit mo, makati ka! Bibig mo ha? Ang sakit mo! Ha? Babaero ka sa sarili kong pamamahay! Tumigil ka nga. Inaami yung boses mo. Ha? Ano, hindi mo ba alam na gumagana talaga yung CCTV? Ano, bobo? Ha? Ano, akala mo naglalaro-laro lang ako sa CCTV, ha? Buti na lang ni-review ko! Huling-huli ko! Tumigil. Sino yun? Sino yun? Ayan! Ini-screenshot, i-play mo! Ano, i-upload ko to? AI yan! I-upload! AI! Napraning ka na AI mo mukha mo! AI mo mukha mo! AI mo mukha mo! Sino babae mo? Sa pamamahay ko pa talaga! Kaya ka pa walang gana! Tumigil Sa iba ka palang babae may gana! Kaya pala gusto mo mag-rider! Kinikita mo yan! Lumayas ka sa bahay ko. Lumayas ka. Isa! Ano ba? Lumayas Usap ka. Walang pang-uusapan. Ano ba ipapaliwanag mo dyan? AI! Lintik na! Pagkasinungaling mo! Umalis ka! Umalis ka! Ano ba? Mag-usap tayo! Umalis ka! Ayoko na! Metro's #1 Love Radio. Basic!